Barangay Love Stories. Love Stories. Madaling sabihin na mahal kita, pero bibihira ang nagsasabing paninindigan kita. Sa panahong maraming relasyon ang nasisira ay masarap sa pakiramdam kapag may isang tao na handang manindigan para sa iyo. Ikaw kabarangay, meron bang tao na nagmamahal sa iyo ng husto? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga katulad kong super addict na sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ako po si Julie, 31 years old at magdadalawang taon pa lamang ako rito sa Quezon City kasama ang mag-ama ko. Galing po ako kasi at ang aking pamilya ng Cebu bago kami pinuntahan doon nang nooy boyfriend ko pa lamang na si Isagani at isinama pabalik sa Maynila para dito na tumira bago kami kinasal. Medyo komplikado po kasi ang buhay ko noong araw at laking pasalamat ko sa Diyos dahil ginabayan at tinulungan niya akong malagpasan ang mga pagsubok na pinagdaanan ko. Bago po naging kami ni Isagani ay meron na akong live-in partner, si Harold po na tatay ng anak ko. 22 years old po ako nang mabuntis niya matapos naming magkakilala sa isang ukay-ukay shop kung saan ay namamasukan po akong tindera at naging customer ko siya roon. Bali nasa Pasig pa ako noon at nakikituloy sa bahay ng tiyahing ko na nasa Rizal. Lumuwas po ako galing Cebu pagkatapos ng high school para maghanap ng trabaho sa Maynila at makapagpadala ng pera kina nanay at tatay sa probinsya. Hindi po kasi kami mayaman. Panganay ako at meron pa akong 3 nakababatang kapatid. May sa ilang taon na rin akong nasa Pasig nang makilala ko si Harold. Jeepney driver po siya at kasama ng tatay niyang si Mang Boy sa pamamasada. Hanggang sa siya na nga po ang nagmana ng jeep nila pagkamatay ng tatay niya. Nang mabuntis po ako ni Harold ay pumayag po ako makipag-live-in sa kanya. Sa Pasig na rin kami umupa ng maliit na kwarto. Pumapasok pa rin po ako sa ukay-ukay bilang sales lady hanggang sa manganak ako at tumigil na lamang kalaunan para alagaan ang anak ko. Samantala, pamamasada naman ng jeep ang pinagkakakitaan ni Harold. Mabait po si Harold kung tawagin ng mga kabataan ngayon ay caring at maalalahanin. Kaso sa paglipas ng mga taon, naimpluwensyahan po siya ng mga barkada niya na gumawa ng masama at magbisyo. Nandyan yung kada linggo laman si Harold ng sabungan pagkatapos ay dumediretso siya sa inuman na madalas ay inaabot ng madaling araw. Nakakatulugan ko na nga po ang paghihintay sa kanya. Pinagawain na rin po namin ang mga bisyo niyang yon lalo pat laging kulang ang perang ibinibigay niya sa akin pambili ng pagkain namin at gatas ng anak niya. Nang panahon na yon, Papa Dudut ay siya lang ang kumikita ng pera dahil kailangan kong huminto sa pamamasukan para alagaan ang anak namin. Pero imbes makinig at magsikap sa buhay ay naging padalos-dalos po si Harold, lalo na sa paggastos ng kita niyang pera sa alak, sigarilyo at may hinala pa ako na posibleng gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Nagsimula na rin siyang mamisikal, Papa Dudut, lalo na kung wala na siyang perang panggastos at wala akong maibigay kapag hinahanapan niya ako. May isang beses na hindi lang tadya ko suntok sa mukha ang inabot ko sa kanya. Kinaladkad na rin niya ako palabas ng bahay namin at pilit na sinisira ang damit ko habang pinagsisisipa ako sa katawan at binabatukan pa ako sa ulo. Sinita ko kasi siya noon dahil puro na lamang siya utang sa tindahan at madalas ay alak at sigarilyo lamang ang kinukuha niya. Tapos ako yung sinisingil ng may-ari, kesyo live-in partner ko nga po siya. Bukod doon ay pinapakain na rin niya ako ng lupa at dumi ng aso matapos ko siyang pagsabihan ng minsan niyang dalhin sa bahay namin para mag-inuman ang mga kaibigan niya.
Ilan lamang po yan sa mapang-abusong ginawa sa akin ni Harold, pero ang pinakamasama at pinakamasakit na siguro ay yung pilitin niya akong magtrabaho sa nightclub at tumanggap ng extra service kapalit lamang ng pera. Hindi ka ba kinikilabutan sa sinasabi mo, Harold? Seryoso ka ba talaga sa gusto mong mangyari? Alam mong ayoko sa lahat yung inuulit pa ang mga sinasabi ko, Julie. Malamang seryoso ko dun. Ewan ko ba naman kung bakit ganyan kakatanga? Huwag mo nga akong pagsasalitaan ng ganyan! Kung tratuhin mo ako parang hindi ako nanay ng anak mo ah! Nasaan na yung dating Harold na kilala ko? Yung mapagmahal! Yung mabait! Huwag mo nang hanapin ang Harold na yun dahil matagal na siyang patay. Saka ano ba inaarte mo dyan? Bakit hindi ka nalang magpasalamat sa akin dahil hinanapan kita ng trabaho? Ang tagal-tagal mo na kay-standby dito sa bahay. Oras na para magbarat ka naman ng buto. Ikaw ang nagsabi na mag-resign ako nun sa ukay-ukay! Sabi mo gusto mong tutukan ko ang pag-aalaga sa anak natin, kaya wag mo sa akin isisi ko nandito lang ako sa bahay natin! Saka ang kapal naman ang mukha mong sabihan ako na nakatambay lang! Hoy Harold, baka nakakalimutan mo! Bukod sa pag-aalaga sa anak natin, naglalaba ako ng damit natin, nagluluto ng pagkain at naglilinis ng bahay! Natural! Gawain niyo ng mga babae, hindi ba? Huwag mo nga isubat sa pagbumukha ko ang mga bagay na dapat mo naman talagang ginagawa. Bobo ka ba? Ikaw ang bobo! Ano sabi mo? Gusto mo yatang maubos ang buhok ko sa anit, ano? Ano ba? Napagas pa ng dila mo, ah! Nasasaktan ako! Wag mo nga akong sabunutan! Bibitiwan lang kita kung susundin mo ang gusto ko. Bukas na bukas din. Sasama ka sa akin dahil ipapakilala kita sa kaibigan kong manager doon sa club na papasukan mo. Mag-ayos ka na sa sarili mo. Mag-makeup ka at suklayin mo ang buhok mo. Naiintindihan mo ba ako? Ha? Sagot! Oo, naiintindihan ko! Madali ka naman palang kausap. Gusto mo pa yung nasasaktan kang leche ka? Bakit mo ba ito ginagawa sa akin? Live-in partner mo ako, di ba? Nanay ako ng anak natin pero hindi ko maintindihan bakit ganyan ka nalang umasta. Tapos gusto mo pa akong papasukin bilang ano? Bilang bayaran dun sa club ng kaibigan mo? Hindi mo ba naiintindihan na gipit tayo? Balita ako, malaki magbigay ng tip yung mga parokyano ron. Isipin mo na lang yung pera kikitain mo pag nagtrabaho ka doon. Ibis na nandito ka lang at nakikipagchismisan doon sa mga kapitbahay. Hoy, hindi ako nakikipagchismisa sa mga kapitbahay para sabihin ko sa'yo. Saka demonyo ka na ba talaga, Harold? Seryoso ka talaga na ayos lang sa'yo na may gumalaw sa aking ibang tao kapalit ng pera? Ba't ba dami mo na naman tanong? Gawin mo na lang kasi inuutos ko para matuwa naman ako sa'yo. Hindi ako makahinga. Nakakabwisit ka kasi. Wala nang tigil yung bibig mo kapuputak. Hindi ka naman inahing manok. Buwisit ka. Tumayo ka dyan at ipaghain mo ako na makakain. Bigyan mo naman ang silbi sa sarili mo at huwag kang umiyak-iyak dyan. Ang pangit mo. Mukha kang bisugo. Papadudot, sinong matinong tao ang uutusan ng partner nila para gawin ang ganong klase ng trabaho kapalit ng pera? Kaya nga magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin lubos maisip na manggagaling mismo kay Harold ang suhestyong yon. Hindi ko po kayang sikmurain ang gusto niyang mangyari dahil alam naman natin ang kalakaran pag pumasok ka sa ganong klase ng trabaho. Katawan mo ang kailangan mong ibenta at ayoko pong mangyari yon sa akin. Ayokong dumating yung araw na pagtawanan, pandirihan at husgahan ako ng ibang tao, lalo na ng pamilya ko at ng anak ko. Kapag nalaman nilang binibenta ko ang katawan ko, hindi ko rin po matanggap, Papadudot, kung papaanong nasabi yon ni Harold nang dire-diretso at tila siguradong sigurado dahil unang-una ay may relasyon kami. Ikalawa ay hindi na ba niya ako mahal? At sa huli ay gano'n na nga ba kababa ang tingin niya
sa akin bilang isang babae. Lahat ng mga tanong ko ay hindi na nagkaroon ng sagot dahil noong tumanggi po akong sundin ang kagustuhan ni Harold. Dumalas ang pambububog niya sa akin. Pinagbantaan din niya ako na pipilipitin ang liig ko sa oras na magsumbong ako sa mga kamag-anak ko kaya dapat ay manatiling tikom ang bibig ko, Papa Dudut. Pero hindi ko na kinayang manahimik ng pagbuhatan niya ng kamay ang anak namin. Ang bata-bata pa po nito at ayokong kalakhan nito ang ganong klase ng pagtrato. Sinabi ni Harold na titigilan lang niya ang pagiging malupit sa amin kapag sinunod ko ang gusto niya. Kaya nga ng araw ding yon ay pumayag po ako. Tuwang-tuwa naman po si Harold at kinabukasan ay isinama ako sa nightclub sa Cubao kung saan ay pinakilala niya ako sa kaibigan niyang nagtatrabaho doon. Waitress po ang sinabi nilang trabaho ko pero alam ko na hindi lang yun ang gagawin ko. Lalo pa tinanong nila kung marunong akong mag-entertain ng mga customer at parokyano. May pinag-usapan pa sina Harold at yung kakilala niya pero hindi ko na po narinig, Papa Dudut. Pero masama ang kutob ko at hindi ako mapalagay. Hindi nga ako nagkamali dahil ilang linggo matapos kong magsimulang magtrabaho sa nightclub ay tinitable na ako at tumatanggap na rin po ako ng extra service. Diring-diri po ako sa sarili ko, Papa Dudut. Lalo na kapag nilalabas ako ng mga parokyano ng club na yon at may nangyayari sa amin sa mga motel na pinagdadalhan nila sa akin. Pero masaya naman po si Harold dahil may pera kong naiaabot sa kanya. Kaya lang minsan ay nakukulangan pa rin siya at naghahanap pa. Ito lang ang perang iabot mo sa akin. Nasaan yung kinita mo bilang serbidora? Kasama na ba rito sa 3,000 yon? Kasama na dyan lahat. Huwag ka na maghanap ng sobra dahil wala na. Said na ang wallet ko. Pambili na lang ng gatas ng anak natin at bigas ang pera ko. Magkano yon? Ano? Ang sabi ko, magkano yon? 1,500 lang yun. Bakit ba? Akin na muna. Babalik ko na lang sa'yo. Ano? Ayoko nga. Harold naman, para yun sa pagkain natin at gatas ng anak mo. Ihiramin ko lang naman tapos babayaran ko rin. Huwag ka nga madamot, Julie. Ako pa ang madamot samantalang ilang beses mo nang sinabi na babayaran mo lahat ng perang hiniram mo sa akin pero ni piso wala kang binalik? Saan mo ba kasi dinadala yung mga perang binibigay ko sa'yo? Sa bisyo mo? Huwag mo sabihin nagsasabo ka ha? Wala ka na ron. Huwag ka na nga maraming tanong dyan. Meron akong pakialam dahil pera ko yung ginagastos mo sa kung saan-saan. Ganun ha? Sinusumbatan mo na ako ngayon? Porque kumikita ka na ng malaki? Ano ba? Yun bang ibig mo sabihin, ha? Huwag ka nga umiyak! Kasalanan mo rin kung bakit ka nasasaktan ngayon! Masyado kasi madaldal ang bibig mo at ang dami mo kasi sinasabi! Gusto mo ba duguin ko yan? Gusto mo? Kasi gagawin ko! Yan ang bagay sa'yo, buisit ka! Aba, mukhang kulang pa! Hindi pa nagdudugo ang bunganga mo! Dagdagan pa natin! Harold, tama na. Please naman. Ayoko sa lahat yung kune-question ako! Naiintindihan mo? Sa susunod, pati ang ulo mo paduduguin ko na! Ano bang kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ako ginaganito? Ginagawa ko naman lahat ng gusto mo pero bakit kulang pa? Hindi ka na ba talaga naawa sa akin? Hirap na ako, Harold! Wala akong pakialam! Huwag mo nga akong dramahan dyan! Lalo lang ako naiirita sa pagmumukha mo! Akin na yung pera para makaalis na ako nito! Napakasama mong tao! Wala kang awa! Mas sinusubukan mo talaga pasensya ko, Julie! Akin na sabi yung pera! Ayan! Kunin mo dyan sa bag ko! Isaksak mo na rin sa baga mo! Kung sa baga mo kaya ako ito isaksak! Dami pa sinasabi, buwisit ka! Ayun!
nakita ko na yung pera. Salamat dito ha. Marami-rami kami maiinom nito ni Paring Manuel. Umalis ka na rito! Demonyo ka! Aalis na talaga ako. Hindi mo na kailangan sabihin. Saka ako, demonyo? Sige, patutunayan ko sa'yo kung gaano ako ka-demonyo. Tuluyan na nga pong nilamon ang pagiging gahaman sa pera si Harold Papadudut at masasabi kong hindi ko na siya kilala. Malayong malayo na siya sa lalaking minahal ko at mahal na mahal ako. Dati lagi niyang sinasabi sa akin kung gaano niya ako kamahal. Nagagawin niyang lahat mabigyan lang niya kami ng magandang buhay ng anak niya. Na balang araw ay pakakasalan niya ako at magiging mag-asawa kami. Mali po ba ako na nagtiwala ako sa mga pangako niya? At sobrang tanga ko po ba dahil pumayag akong gamitin niya ang katawan ko para lamang sa sarili niyang interes? Papadudut, nakakabobo po talaga ang pag-ibig. Lalo na kapag may anak na kayo. Hindi na lamang kasi sarili mo yung dapat mong isipin. Kasama na sa lahat ng desisyon mo ang anak nyo. Kung si Harold mukhang wala nang pakialam sa anak niya pues ay ibahin niya ako. Pinangatawanan ko na nga po ang pagiging isang call girl at bayarang babae at kung ano man ang tawag ng iba sa trabahong yon, Papadudut. Ang nasa isipan ko kasi mag-iipon ako ng pera dahil may plano akong tumakas sa poder ni Harold kasama ang anak ko. Pakiramdam ko kasi ay hindi po niya kami basta-basta pakakawalan maliban na lamang kung malamig na bangkay na kami ng anak ko. Masakit isipin pero may mga ganong klase ng pagsasama na nangyayari sa tunay na buhay, Papadudut. Kaya maswerte ang mga babae na nakahanap ng tamang lalaki. Yung bang priority sila. Laging pinipili at pinaninindigan ang pag-ibig na sinabi at pinangako sa kanila noong una pa lamang. At dahil meron na akong naiaabot na pera kay Harold ay dumalas po ang paglabas niya at pagyayang uminom kasama ang mga barkada niya. May punto na ilang araw siyang hindi umuuwi sa bahay namin at hindi ko po alam kung saan siya nagpupunta. May nagsasabi sa akin na may nilalandi siyang babae pero hindi na lamang po ako nagpapaapekto doon dahil madalas akong pagod sa trabaho. Lalo na kapag may extra service ako. Ang nangyayari kasi, Papadudut, pag uwi ko sa inuupahan namin ay ako pa rin ang nag-aasikaso sa bahay at sa anak namin. Hindi po ako proud sa trabaho ko pero yun na lang din ang naisip kong paraan para kumita ng malaking pera. Wala namang kasing tumatanggap sa akin sa mga sinubukan kong pasukin na trabaho dahil high school graduate lamang ako. Bukod doon ay kailangan ko ring magpadala sa pamilya ko sa probinsya. Sobrang bigat po ng responsibilidad na nakaatang sa balikat ko. At hindi naman ako matulungan ni Harold. Madalas ay siya rin ang dahilan kung bakit ako nahihirapan. Kung wala lang akong anak baka tumalo na ako sa ilog Pasig at nagpakalunod na. Sa pagkapatuloy ng pagkatrabaho ko sa nightclub ay may mga gabi po na sunod-sunod akong nilalabas ng mga parokyano ko doon. Pero meron din namang mga pagseserbidora lang ang pinagkakaabalhan ko. Kaso mababa po ang kita sa pag-waitress kaya ako nang nagkukusang ialok ang katawan ko sa mga bagong customers. Tawagin niyo na po akong desperado, malandi o kung ano paman. Pero naisip kong kumapit na sa patalim ng mga panahon na yon para lamang kumita ng pera. Isinantabi ko na nga po ang sarili kong kapakanan at iniisip ko na lamang na magbubunga rin ang mga pinaghihirapan ko. Kumbagay naniniwala na rin naman po akong hindi palaging malungkot, masama at pangit ang pwedeng mangyari sa buhay ng tao. Bago ako matulog ay nagdarasal po ako sa Diyos at humihingi ng kapatawaran sa mga kasalanan ko. Nananalig at nagtitiwala pa rin po ako na balang araw ay magiging mabuti rin sa mga katulad kong api ang mundo. Hanggang isang gabi ay nakilala ko po si Isagani. Customer namin siya sa nightclub pero mukhang pinilit lamang siyang isama ng mga kaibigan niya. Ako po ang nag-serve sa table nila at nang magkatitigan kami ay aaminin ko na may naramdaman akong kakaiba sa kaloob-looban ko.
sobrang nakaramdam ako ng kapanatagan sa presensya niya. Pero binaliwala ko po yun at pinagpatuloy lamang ang trabaho ko. Habang isa-isa kong kinukuha ang order nila ay narinig kong inasar si Isagani ng isa niyang kaibigan na wala pa raw siyang karanasan sa mga babae. Tinanong din siya kung marunong ba siyang humalik. Ramdam ko yung magkahalong hiya at ilang kay Isagani lalo pat malakas mang-alaskang mga kasama niya. Sa isip ko ay kawawa naman ang taong ito at mukhang napagtutulungan. Nang makuha ko na yung order nila ay bumalik na ako sa counter. Ako rin ang nag-serve sa kanila pagkatapos at sa kalagitnaan ng gabi nakita kong tinawag ako ng isa sa mga kasama ni Isagani at tinanong kung pwede ko ba silang puntahan at itable ang kaibigan nila. Nakayuko lamang ako at parang tuod naman si Isagani ng panahon na yon. Kaya ako na lang ang nagaya sa kanya papunta sa motel kung saan ay madalas akong dalhin ang mga parokyano naming kinakasama ko. Pero laking gulat ko na lamang din dahil imbes na pumasok doon ay niyaya ako at dinala ni Isagani sa isang 24 hours na fast food para doon ay kumain. Pagkatapos ba nating kumain, magche-check-in na tayo sa motel? Iyon ba ang gusto mong gawin natin? Yun kasi ang karaniwang ginagawa ng mga lalaking nilalabas ako eh. Pero hindi yun ang gusto kong mangyari. Kakain lang tayo tapos pwede ka na ulit bumalik sa trabaho mo. Huwag kang mag-alala. Babayaran naman kita kasi sinamahan mo ako. Pasasalamat ko na rin yun sa'yo dahil niligtas mo ako dun sa mga kasama ko. Siguro kung hindi ka dumating, baka hanggang ngayon, inaasar pa rin nila ako. Wala yun. Nakita ko kasi na kailangan mo ng rescue kaya ako na yung nagkusa. Total sa akin ka naman nila binubugaw. Pero kung hindi mo naman pala feel pumunta sa club, bakit sumama ka pa rin? Huwag kang magagalit ha. Pero wala kasi sa itsura mo yung maliligaw sa ganung lugar. Hindi ko naman talaga gustong pumunta sa lugar na yon. Pero napilitan lang ako kasi matagal na nila akong niyayaya. Nahiya na lang akong tumanggi dahil nga mga kaibigan ko naman sila. Pero mali pa rin na pilitin ka nilang gawin yung bagay na ayaw mo. Tapos lumalabas pinapahiya ka pa nila porque wala ka pang experience sa kama. Pero seryoso, hindi ka pa ba nakakahalik ng babae? Narinig ko kasi na tinanong ka nung isa sa mga kasama mo pero hindi ka naman sumagot. Ibig sabihin, totoo? Hindi pa nga? Paano kung sabihin kong oo? Pagtatawanan mo rin ba ako katulad nila? Uy, bakit ko naman gagawin yun? Ewan ko. Madalas kasi natu-turn off sa akin yung mga babaeng na pagsasabihan ko kapag nalaman nila na wala pa akong experience sa mga ganyang bagay. Ewan ko rin sa sarili ko kung bakit tumuntong na ako sa ganitong edad pero hindi ko pa rin nararanasan yung kahit humalik man lang ng babae. Hindi naman yun bagay na porke uso sa iba. Dapat gawin at maranasan mo na rin. Saka anong malay natin? Nilalaan mo pala yung first kiss mo para dun sa babaeng mamahalin mo at makakasama habang buhay. Para sa akin, romantic yun. Talaga? Thank you kasi hindi mo ako inusgahan. Hindi ko naman ikayayaman ang paghusga sa ibang tao, no? Saka na pag-uusapan na rin naman ang palaging hinuhusgahan. Naku, kotang-kota na ako dyan. Dito pa lang sa trabaho ko, alam naman natin nakahusga-husga ako. Kung may pagpipilian lang ako, hindi ko gugustuhin yung ganitong buhay eh. Kaso wala. Kawawa ang anak ko. Ang bata pa niya para magutom. Nagkataon din na walang kwenta yung tatay ng anak ko tapos nananakit pa. Imbis na siya yung nagbabanat ng buto para may pagkain kami araw-araw, ako yung gumagawa ng paraan para mabuhay kami. Saklap, diba? O ano, pang magpakailanman na ba yung buhay ko? Oo nga no, pwede. Madrama nga ang buhay mo. Pero nakakalungkot dahil yan na ang realidad natin. Huwag mo sanang isipin na hinuhusgahan kita sa kung anong disposisyon mo sa buhay ngayon. Dahil sa totoo lang, bilib ako sa'yo. Wala kasi akong lakas ng loob na gawin yung ganyang katinding pagsasakripisyo at pagtitiis para makisama dun sa tao na wala namang ginawa kundi saktan ako.
Kaya hanga ako sa determinasyon at dedikasyon mo. Para sa anak ko ang lahat ng pagtitiis at pagsasakripisyo na ginagawa ko. Uy, salamat ah. Ikaw lang kasi nagsabi sa akin ng ganyan. Yun bang tipong lahat na ng kakilala ko o kahit yung mga hindi ko personal na kilala tinataasan na ako ng kilay? Lalo pat alam nila kung saan ako nagtatrabaho pero ikaw, iba ka. Saka nabanggit mo rin kanina na bilib ka sa akin? Naks, may fan na ako. Mapagbiro ka rin pala, no? Pero in fairness, natawa ako sa banat mo. Grabe siya, kinuha pa akong clown. Hindi naman sa ganun. Naaliw lang. Nga pala. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang pangalan mo. By the way, ako si Isagani. Siguro narinig mo na rin kanina na binabanggit ng mga kaibigan ko. Pero gusto ko pa rin formal na magpakilala sa'yo. Ako naman pala si Julie. Hindi ko po naisip na makakapagkwento ako ng karanasan ko sa isang estranghero, Papa Dudut. At yun nga ay sa katauhan ni Isagani. Hindi ko kasi mapigilan lalo pat willing naman siyang makinig sa akin ng panahon na yon. Bukod doon ay panatag ako habang kasama siya. Yung bang wala akong dapat na ipag-alala dahil nasa tabi ko siya. Hindi ko na po maalala kung kailan yung huling beses na naging kalmado ang sistema ko. Simula nang maging mapang-abuso si Harold. Kaya aminin kong bago ulit sa akin yung pakiramdam na yon. Para sa akin ay sulit yung paglabas namin dahil matagal-tagal na rin simula nang may mapagkwentuhan ako. Gumaan po talaga yung dibdib ko noon at pakiramdam ko ay nabawasan ang mga bagaheng dinadala ko. Sa huli ay hindi ko na po tinanggap ang bayad ni Isagani. Nang sumunod na gabi ay nagpunta ulit sa nightclub si Isagani pero katakataka na hindi na niya kasama ang mga kaibigan niya. Kinausap po niya ako at sinabing babayaran ng serbisyo ko kapalit ng pagsama ko sa kanya para kumain sa labas at hindi upang magmotel. Nung una naisip kong malungkot yata ang buhay niya dahil tulad ko ay wala rin siyang kaibigan na napagkwekwentuhan. Kaya nga nang magkakilala kami ay ako na yung naging tagapakinig ng mga nangyayari sa araw niya, personal man o sa opisina. Hinayaan ko lamang siyang magkwento at nakikinig lamang ako. Ganon din kasi ang ginagawa niya kapag ako naman ang nagsasalita. At kapag hinihingi niya ang opinyon ko ay saka lang ako nagsasabi sa kanya. Lumipas pa po ang ilang buwan at lumalim ang pagkakaibigan namin ni Isagani. Halos naikwento ko na nga sa kanya ang talambuhay ko at nakwento ko na rin sa kanya na live-in partner ko nga si Harold. Ganon din ang pananakit nito sa akin at pang-aabuso niya sa amin ng anak niya. Ilang beses na rin po akong pinayuhan ni Isagani na iwanan na si Harold pero hindi ko pa rin magawa dahil kulang pa ang ipon ko at bukod doon ay natatakot ako sa pwedeng gawin ni Harold sa pamilya ko kapag nagkataon. Binanggit kasi nito na sasaktan ng mga kamag-anak ko kapag nilayasan namin siya ng anak namin. Nang panahon na yon ay wala akong nagawa, Papa Dudut. Kahit harap-harapan na akong ginagago ni Harold sa pamamagitan ng pagkakaroon niya ng ibang babae, tiniis ko na lamang ang lahat ng yon. Alam po ni Isagani ang mga hinanakit ko sa buhay pero lalo lang yung nadagdagan nang umamin siya na nagugustuhan niya ako. Julie, Liz, makinig ka muna sa akin. Sandali, saan ka pupunta? San pa ba? Di sa club. Babalik na ako sa trabaho dahil sinasayang mo lang oras ko, Isagani. Liz, huwag kang umalis. Huwag mo akong iwan dito. Babayaran ko na lang ang oras mo. Kung gusto mo, dodoblehin ko pa. Ayos lang sa akin. Sa'yo na yung pera mo. Hindi ko kailangan yan. Ay, ano ba kasing kinagagalit mo? Kanina maayos tayo nag-uusap, di ba? Nagtatawanan pa nga tayo. Kanina yun, bago mo sabihin na nagugustuhan mo na ako. Seryoso ka ba talaga o pinagtitripan mo lang ako? Ngayon pa lang sabihin mo na baka mawala pa tong inis ko sa'yo, Isagani.
Totoo ang sinabi ko, Julie. Nagugustuhan na kita. Hindi pala kita nagugustuhan. Mahal na kita. Nasisiraan ka na ba talaga ng ulo? Sandali, huminahon ka nga. Pakinggan mo muna kasi ako. Tingnan mo, nakatingin na sa atin yung mga tao. Agaw, atensyon na tayo, Julie. Huminahon ka muna, pwede? Sana naisip mo yan bago ka umamin sa akin ng nararamdaman mo. Ay, ewan ko ba sa'yo? Ano bang nakain mo at naisip mong sabihing mahal mo ako? Kung seryoso ka nga, sana pinag-isipan mo muna ng 1,000 beses. May kinakasama ako, Isagani. May anak kami, pamilyado akong tao. Bukod doon, magkakagusto ka talaga sa katulad ko? Baka nakakalimutan mo kung anong klaseng babae ako. Pwes, ipapaalala ko sa'yo na marumi ako. Makasalanan ako tulad nga ng tingin ng iba dyan. Wala akong pakialam sa tingin o sinasabi ng iba tungkol sa trabaho mo, Julie. Dahil para sa akin, ginagawa mo lang yun kasi may pangangailangan ka na hindi naman kayang ibigay ni Harold. Ikaw na ang may sabi. Umaasa na lang siya sa'yo. Ni hindi na siya nagbabanat ng buto para kumita para sa inyong mag-ina. Tapos kahit nagbibigay ka na sa kanya, nakukulangan pa rin siya at madalas sinasaktan ka niya pag wala na siyang mahutot sa'yo. Bukod doon, harap-harapan ka na niyang ginagago. Hindi na nahiya yung kumag na yun. Ipinangalandakan pa niya sa pagbumukha mo yung babae niya. Tama na, Isagani. Pwede ba? Tumigil ka na. Hindi ko na kayang marinig yung mga sasabihin mo. I'm sorry, Julie. Hindi ko intensyong saktan ka. Pero alam nating pareho na yun ang totoo. Oo, magkasama nga kayo ni Harold sa iisang bubong. At siya ang tatay ng anak mo. Pero mahal ka pa ba niya? Sabihin mo, kailan yung huling beses na trinato ka niya ng maayos? Alam ko rin na hindi mo na siya mahal. Nakikisama ka lang sa kanya, alang-alang sa anak mo. Hindi mo naman talaga ako mahal. Malungkot ka lang. Isagani, sinasabi mo lang yan kasi naaawa ka sa akin. Mahal kita, Julie. At totoo ang nararamdaman ko para sa'yo. Ilang beses ko rin tinanong ang sarili ko kung sigurado na ba ako sa pagmamahal ko para sa'yo. At paulit-ulit lang din ang sagot na nakukuha ko. Siguradong sigurado ako. Hindi kita nagustuhan dahil malungkot ako o ano. Nagustuhan kita dahil gusto kita. Walang dahil, walang ano, walang bakit. Ay, alam ko marami ka ng pinagdaanang malungkot, masakit at masama. Hindi mo deserve lahat yun dahil mabuti kang tao. Kaya nga lagi kong sinasabi na kung may pagkakataon ka na iligtas ang sarili mo, gawin mo. Nandito naman ako. Tutulungan kitang magsimula ulit. Hindi kita mamadaliin. Hindi rin kita ipe-pressure. Ang gusto ko lang magtiwala ka sa akin. Dahil hanggang sa huli, handa akong panindigan ka. Marami po akong tanong kay Isagani at isa na roon ay kung bakit sa dinami-dami ng babae ay ako pa ang nagustuhan niya. Gayong hindi lingid sa kaalaman niya kung gaano ako karuming babae sa mata ng iba. Pero ewan ko ba, Papa Dudut, dahil ramdam kong sincero si Isagani nang sabihin niyang nagugustuhan niya ako. At wala siyang pakialam sa kung ano pa ang pagkakakilala sa akin ng iba. Dahil para sa kanya ay ginawa ko lang yon dahil may anak ako. Na kung may pagpipilian ako ay hindi ko gugustuhin pumasok at manatili sa pagiging bayarang babae. Kaya ginawa po niya ang lahat para suyuin ako, Papa Dudut. Niligawan niya ako at nagdadala siya ng flowers and chocolate sa bar. Inaabangan niya ako sa duty ko para yayaing lumabas. Pero pinanindigan ko po na ayaw kong magkaroon kami ng relasyon. Higit pa sa magkaibigan dahil kay Harold, Papa Dudut. Oo, kahit sabihin natin na kasabay ng nawalang respeto ko sa kanya, yung pagmamahal ko ay hindi pa rin ako handang pumasok sa panibagong relasyon. Ang priority ko po ay anak ko at yun po ang pinaliwanag ko kay Isagani na mukhang naiintindihan naman ang mga agam-agam ko. Nagsorry din siya sa akin kasi masyado siyang nagmadali pero kahit na daw ganon ang desisyon ko ay igagalang niya ito at palagi ko pa rin siyang asahan na magiging mabuting kaibigan sa akin. Yun po ang pinanghawakan ko, Papa Dudut, at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil dumating siya sa buhay ko.
Nang mga sumunod na araw ay dumalang na nga po ang pagpunta ni Isagani sa pinagtatrabahuhan ko hanggang sa tuluyan na nga siyang naging busy sa personal niyang buhay. At aaminin ko ng mga panahon na yon ay nami-miss ko siya. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Sa lalong madaling panahon dahil kapag tagal pa ako sa pakikisama sa kanya ay baka masiraan na ako ng ulo. At magpalakad-lakad na lamang ako sa kalye ng hubot-hubat. Kaya isang araw ay hindi ako pumasok sa trabaho at nag-alsabalutan ng mga damit at gamit namin ng anak ko, Papa Dudut. Nang sandaling yon ay wala sa tinutuluyan namin si Harold kaya sinamantala ko na ang pagkakataong umalis. Hindi ko alam kung saan kami pupunta ng anak ko pero bahala na. Basta malayo kay Harold kung saan ay magiging ligtas kami. Kaya lang kung minamalas ka nga naman ay naabutan po kami ni Harold habang abala ako sa pag-iimpake. At bago pa kami makalabas ng pintuan ay kinaladkad na po niya ako papasok sa bahay namin para kastiguhin. Naging mainit po ang palitan namin ng mga salita at may punto na nasasaktan na niya ako. Pero gustong gusto ko na nga po talagang lumaya sa kanya kaya pinangatawanan ko ang desisyon kong yon. Pero naging mitsa yon para lalong mag-init ang ulo ni Harold sa akin at kamuntikan na niya akong mapatay, Papa Dudut. Unang hiya ka? Aalis ka? At lalo pa talaga isama ang anak ko, ha? Bitawan mo ko, hayop ka! Bibitiwan lang kita kapag napatay na kita! Walang iya ka na, mga demonyo mo! Ikaw ang demonyo! Pagkatapos kitang ibahay, lalayasan mo lang akong lintika! At saan ka pupunta? Doon sa lalaki mo? Wala akong lalaki! Ano ba akala mo sa akin? Katulad mong bobo? May nakapagsabi sa akin na panay daw ang labas yun ng Isaganing yon. Pero hindi naman kayo nagpupunta sa motel dahil kumakain lang kayo sa labas. Magkaibigan lang kami ni Isagani. Wala kaming ginagawang masama. Huwag mo ang ginagago, Julie! Sige, sumama ka sa lalaking yon. Pero iiwan mo rito ang anak ko. Hindi! Isasama ko siya! Baka nakakalimutan mo ako ang nanay. Ako ang mas may karapatan sa anak natin kesa sa'yo. Mapapariwara lang siya pag ikaw ang kasama niya. Ba't ang kapal naman ang mukha mong sabihin yan? Bakit? Diyos ka ba? Nakikita mo ba kung ano mga mangyayari? Hindi ko na kailangang maging Diyos para masabi na hindi ka magiging mabuting impluwensya sa anak natin, Harold! Sapat na yung mga latay sa katawan ko, yung mga pasa sa mukha ko, yung mga ngipin ko na natanggal dahil sa panununtok mo sa akin para mapatunayan ko kung gaano ka kademonyo! Ah, ganon! Gusto mo talaga makaharap si Satanas, no? Pwes, ikumusta mo na lang ako sa kanya! Hayop ka! Bitiwan mo ako! Saklolo! Patay ka na bago pa may makarinig sa'yo! Hayop ka! Bitawan mo si Julie! Julie, ayos ka lang ba? Isagani! Aba, parang drama lang sa mga teleserye. Biglang may darating na tagapagligtas. Mabuti naman at dumating ka. Para naman mapagbuhol ko na kayo nito ni Julie. Sisiguruhin ko sa'yo, nagagantihan ko isuntok mo sa akin, gago ka! Kulang pa yan dahil sa ginawa mo kay Julie! Napakasama mong tao! Oh, gago! Ano? Matapa ka, di ba? Hoy, Harold! Ano ba? Huwag mo idamay si Isagani rito! Kasalanan niya eh. Dahil bigla-bigla na lang siya sumusulpot. Eh, supot naman pala to. Walang binatbat. Ito ba ang klase ng lalaking pinagpalit mo sa akin? Ha? Kumakain na sapak? Parang awa mo na, Harold! Tama na! Sabi
Sabihin mo na lahat ng pang-iinsultong alam mo. Dahil yan na ang huling beses na makakapagmayabang ka. May katapusan lahat ng pang-aabuso mo kay Julie. Mabubulok ka sa kulungan, tandaan mo yan. Anong sinabi mo? Tumawag ako ng mga pulis bago ako pumunta rito. Apat tarantado ka! Tingnan natin kung saan ka dadali ng tapang mo. Laking pasalamat ko dahil dumating ng sandaling yon si Isagani Papa Dudut para iligtas ako sa mapang-abusong kamay ni Harold. Bukod doon ay meron na palang paparating na mga pulis na kaagad ding umaresto kay Harold. At kahit natakot ako ng panahon na yon ay tinatagang ko ang loob kong tumistigo at patotohanan ng pang-aabusong ginawa sa akin ng kinakasama ko. Iyak po ko ng iyak ng panahon na yon pero mabuti na lamang at nasa tabi ko si Isagani para patahanin at alalayan ako. Sinabi niya sa akin na ilang araw din niyang pinag-isipan kung isusuplong na ba niya sa otoridad si Harold para matapos na ang ginagawa niya sa aking pang-aabuso. Lalong-lalo na nang malaman niya mula sa mga katrabaho ko sa nightclub na hindi na ako madalas nakakapasok gawa ng bugbog sarado ako kay Harold. Nakapagpasya siyang gumawa ng aksyon. Hindi rin po mahirap hanapin ang lugar namin dahil minsan ko na yung nabanggit sa kanya. Maswerte ako dahil matandain si Isagani. Yakap-yakap niya ako papadudot habang papalabas kami sa presinto kung saan namin pinakulong si Harold. At matapos pong malaman ng tiyahing ko ang nangyari sa amin ay sinundunan niya ako kagad at umuwi kami sa bahay niya. Doon ko po kinuwento ang lahat-lahat sa kanila papadudot at may punto na nagalit sa akin si tita dahil hindi raw ako nagsabi sa kanya. Papadudot, sinabi ko po kay Isagani ang plano kong pag-uwi sa Cebu para makasama ang mga magulang ko. Baka kasi pag nagtagal pa ako sa Pasig ay mabaliw na lamang ako. Isa pa ay gusto ko rin pong ilayo kay Harold ang anak namin dahil hindi niya deserve na matawag na tatay. Kahit na nakakatakot maging single parent ay wala akong hindi kakayanin, masiguro ko lamang naligtas sa kanya ang anak ko. Sinuportahan po ni Isagani ang desisyon kong pag-uwi sa probinsya at siya nang nag-asikaso ng plane ticket namin ng anak ko papadudot. Hinatid din niya kami sa airport at inabutan ng pocket money na hindi ko tinanggap dahil sobra-sobra na po ang mga nagawa niya sa amin ng anak ko. Pero sa huli ay pinilit din ni Isagani na kunin ko ang pera para makapagsimula kami sa probinsya. Aaminin ko na naninikip ang dibdib ko dahil magkakahiwalay kami ni Isagani. Kahit paano ay natutunan ko na rin po siyang bigyan ng espesyal na bahagi sa puso ko. Pero siguro ay hindi pa yon ang tamang panahon para sa aming dalawa. At kung para nga kami sa isa't isa ay gagawa ng paraan ng kapalaran para magkita muli kami at magkasama papadudot. Mabilis na lumipas ang 2 taon at hindi po naputol ang komunikasyon namin ni Isagani. Kahit nasa Cebu ako at nasa Quezon City naman siya, sa katunayan ay mas lumalim pa ang aming ugnayan. Hindi rin siya nagbago o nagsawang pakitunguhan ako ng maayos tulad ng unang beses na nagkakilala kami. Bukod doon ay close sila ng anak ko papadudot at may pagkakataon na tatay na nga ang tawag nito sa kanya. Alam ko at ramdam ko na mahal pa rin ako ni Isagani at aaminin ko na mahal ko na rin siya. Kaya matapos kong sabihin sa kanya ang mga katagang yon ay nagulat na lamang ako dahil nang sumunod na araw ay nasa tapat na ng pintuan namin si Isagani. Hindi pa rin ako makapaniwala na pinuntahan mo ako dito ngayon sa Cebu, Isagani. Grabe, parang panaginip. Pwede bang di na ako magising? Hindi ka nananaginip. Totoo to. Bakit kasi di ka nagsabi na pupunta ka rito? Hindi tuloy ako nakapag-ayos ng bahay. Di pa nga ako nakakaligo, oh. Tingnan mo, nakaduster lang ako at medyo hindi pa nasusuklay ng maayos tong buhok ko. Kakatapos ko lang kasing kunin yung mga sinampay sa labas at baka mahamugan pag dumilim. Alam mo naman na kahit ano pa ang itsura mo, maganda ka pa rin sa paningin ko, Julie. Kaya walang kaso kahit nakaduster ka lang o hindi pa nakakapagsuklay ng buhok. Napakabulero mo talaga! Hindi yun bola. Saka gusto kitang sorpresahin kaya hindi ko sinabi na pupunta ako rito. Bukod dun,
Akala ko may idea ka na kasi kagabi nung magkausap tayo. Di ba sabi ko pupuntahan kita kinabukasan? Malay ko bang seryoso ka pala dun sa sinabi mo? Lagi akong seryoso pagdating sa'yo. Pero aaminin ko, sobrang saya ko rin kasi first time kong narinig na sabihin mong mahal mo rin ako. Kaya napasugod ako rito sa Cebu para marinig yun ng personal. Alam mo, ibang klase ka rin. Grabe ka ah. Pwede ko naman ulit-ulitin yun sa mga video call natin o pwede mo ring i-record kung gusto mo. Pwede nga, pero iba pa rin yung personal. Wala pang lalaki na gumawa nito sa akin na katulad ng ginagawa mo, kahit si Harold nun. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos dahil dumating ka sa buhay ko. Sa buhay namin ng anak ko, Isagani. At kahit na matagal bago ko na-realize na mahal din kita, hinintay mo pa rin ako. Hindi ka nainip at ni katiting, hindi nagbago yung nararamdaman mo para sa akin. Mahal kita, Isagani. Mahal na mahal kita at kung tatanungin mo ngayon kung pumapayag ako maging girlfriend mo, oo agad ang sagot ko. Talaga? Kaso, ang totoo, higit pa doon ang gusto kong itanong sa'yo, Julie. Ha? Huwag mong sabihin magpo-propose ka na. Opo, nakabili ka na kaagad ng sing-sing? Paano kung sabihin kong oo? At dala ko na to ngayon pagpunta ko rito. Ito oh. Lagi mo talaga akong sinusurpresa. Sorry kung palagi kitang sinosurprise pero para sa akin, deserve mo ang lahat ng magagandang bagay sa mundo. Hindi man ako sobrang yaman o kasing gwapo ng mga artista dyan. Nangangako naman ako na mamahalin ka hanggang sa pagtanda natin. Gagawin ko rin ang lahat para masiguro na ligtas kayo ng anak mo. Mahal kita, kayo ng anak mo, at nakahanda akong panindigan ka hanggang dulo. Julie, payag ka ba na maging asawa ko? Oo, Isagani. Gusto kong maging asawa mo. Talaga? Salamat, Julie! Maraming salamat sa pagmamahal mo. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo dahil dumating ka sa buhay namin ng anak ko. Salamat minahal mo ko sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ko. Tinuring mo rin na parang tunay na anak ang anak ko. Para sa akin, malaking bagay yun. Napamahal na sa akin ang anak mo, Julie. At hindi na yun magbabago kahit pagbali-baligtarin mo pa ang mundo. At yung pagmamahal ko para sa'yo, mas tumitindi lang habang tumatagal. Pakatandaan mo, palagi kitang paninindigan. Kayo ng anak mo. Papa Dudut, napakasarap magmahal at mahalin. Nakala ko ay hindi ko na ulit mararanasang kiligin at ma-in love matapos ang pinagdaanan ko noon sa kamay ni Harold pero mali ako. Dahil dumating sa akin si Isagani at alam ko na ramdam ko na siya na ang lalaking tinadhana para panindigan ako. Madaling sabihin na mahal mo ang isang tao pero kapag hindi yun nakikita sa gawa o paraan ng pagtrato mo sa kanya, mawawalang saysay ang mga katagang yon, gaano mo man gustong panatiliin ang inyong relasyon. Kaya nga importante na huwag tayong magmadali sa pag-ibig. At kung sakali mang meron na tayong karelasyon ay lagi nating alalahaning irespeto ang isa't isa at huwag tayong gumawa ng ikasasakit natin, physical man o emosyonal. Alalahanin nyo rin yung mga pangako ninyo noon sa isa't isa sa simula pa lamang ng inyong pagsasama. Kapag naging matimbang ang pag-ibig natin sa taong ito ay mas mapapanindigan natin siya hanggang sa dulo katulad namin ni Isagani. Sa Cebu po kami kinasal pagkalipas lamang ng isang taon at pagkatapos ay sumama na po kami ng anak ko kay Isagani sa Maynila. Sa kasalukuyan ay pinagkakabalahan ko po ay ang pag-attend ng mga business class online na suportado ng mister ko dahil nagpaplano po kami na magtayo ng negosyo balang araw. Bagaman mahirap ang ating mundo dahil sa sunod-sunod na krisis, pandemya, digmaan at kung ano-ano pa. Palagi ko pong nahahanap ang kapayapaan sa piling ni Isagani. Kung tatanungin niyo po ako tungkol kay Harold ay nakakulong pa rin po siya. Desidido po akong panagutin siya sa mga kasalanan niya sa amin ng anak niya noong una pa lamang at sana'y pagsisihan niya yon pagdating ng panahon. Maraming salamat po Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong itampok ang aming kwento sa Barangay Love Stories at sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. More power and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Julie. Barangay Love Stories. Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Ang isang taong may isang salita ay isang taong pinaninindigan ang kanyang sinabi. Pero minsan ay may mga salitang binitawan tayo na kailangang putulin ang paninindigan. Ikaw kabarangay, pag may mali sa usapan, mali ba na hindi mo ito panindigan? Dear Papa Dudut, ako po si Harvey, 31 years old na po sa kasalukuyan. Mula nung pandemic ay nakagawian ko ng makinig sa Barangay Love Stories sa Spotify. Habang pauwi galing sa negosyo ko na minamanage. Naaliw ako sa ideya na pwedeng ipadala ng listener na katulad ko ang parte ng buhay ko na gusto kong i-share. Kaya nung minsang narinig ko yung announcement ninyo sa Barangay LS, kung saan ipapadala ang kwento ay nag-ipon muna ako ng lakas ng loob. At saka nag-email sa barangaylovestories@yahoo.com. Papadudot, ang kwento ko po ay nangyari 1 taon na ang nakakalipas. Binata pa po ako noon. Pero hindi po ako mag-isa sa buhay dahil may inaalagaan po akong 8 taon na batang babae na si Lian. Anak po siya ng kapatid kong lalaki. 2 lang po kaming magkapatid kaya sobrang close kami at talagang iniidolo ko si kuya. Kahit po nung makapag-asawa siya ay hindi nagbago ang pagmamahal namin sa isa't isa. Pero kinailangan magtrabaho sa ibang bansa ni kuya para sa anak niya. Wala na rin po ang asawa ng kapatid ko at maaga pong nawala ang misis niya dahil sa karamdaman. Since wala na rin pong mga magulang namin at kami na lamang magkapatid ang magkasama, ako na lang po talaga ang mapag-iiwanan niya ng anak niya. Bagamat nakakalungkot na kinailangang umalis ng kapatid ko ay masaya naman po ako sa pag-aalaga at pagbabantay sa pamangkin ko. Sabi ko nga sa sarili ko kahit malayo si kuya ay si Lian ang connection ko para hindi ko maisip na hindi ko siya kasama. May maliit po akong negosyong pinapatakbo. Kaya dahil doon ay marami po akong oras para sa pamangkin ko. Nayahatid ko siya sa eskwela sa umaga at sa hapon naman ay sumasabay siya pauwi sa isa sa mga teacher niya. Nasa same floor kasi ang mga unit na tinitirhan namin kaya isinasabay na niya ang pamangkin ko sa pag-uwi. Hindi sila magkasabay pumasok ni Lian kasi mas maaga ang punta ng teacher niya sa eskwelahan. Kaya sa uwian na lamang sila nagkakasabay. Sa pagpapatuloy ng kwento, malalaman ng mga kabarangay natin kung bakit ganon ang naging setup ng pamangkin kong si Lian at ng teacher niya. May nakilala po akong babae at nagkamabutihan naman kami. Siya po si Mitch. Mas bata sa akin ng 2 taon. Maganda po siya, may pagka-fashionista kaya mahilig sa damit at sa alahas. 2022 po kami nagkakilala, Papa Dudut. Mabait po si Mitch, maalalahanin at napaka-appreciative niya kapag nireregaluhan ko siya dahil ipinagyayabang niya talaga na bigay ko yon. Madalas po kaming lumalabas noon kaya mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Pero sinisiguro ko po na naihatid ko na si Lian sa school bago kami magkita ni Mitch. At nakauwi na ako sa unit bago siya ihatid ng teacher niya pauwi. Hindi ko po alam na mga panahon na yon kung nagtataka ba si Mitch sa oras ko. Pero hindi naman po siya nagtatanong kaya hindi ko na din naman pinapaliwanag sa kanya kung bakit ganon. Isang araw, Papa Dudut, ay natapos ko lahat ng kailangang asikasuhin sa negosyo kaya maaga kami nagkita ni Mitch. Pero sa unahang pagkakataon ay sinabi ni Mitch
na sa unit ko daw kami magpalipas ng oras. Pumayag naman ako, Papa Dudut. Matagal ko na kasi siyang gustong yayain sa kondo. Kaya lang dahil babae siya ay ayoko naman na mag-isip siya ng hindi maganda sa imbitasyon ko. Kaya natuwa ako nung siya na mismo ang nagsabi. Sa wakas, maipapakilala ko na rin sa kanya ang pamangking kong si Lian, Papa Dudut. Tuloy ka, Mitch. Wow, laki naman itong condo unit mo. Saka nasa corner. Mahal siguro to, no? Hindi naman. Saka sa amin ng kapatid ko nakapangalan tong kondo. Ah, iyan yung kapatid mo na nasa ibang bansa? Oo, siya nga. Kailan ba siya uuwi? Matagal pa siguro. 5 taon ang kontrata niya eh. Nakakaisang taon pa lang siya dun. Ah, okay. Matagal pa pala. Oo, ikukuha lang kita ng maiinom. Ihahain ko na rin tong binili natin na lunch ha. Mamaya na, di pa naman ako gutom. Pero pasado 12:00 na. Busog pa ako sa kinain natin kaninang maga eh. O sige, ilalagay ko lang to sa kusina. Feel at home ha. Siyempre naman. Ang ganda nitong pwestong nakuha ni Harvey. Maganda pa yung view sa labas. Ano yon? Ah, wala. Sabi ko maganda yung view dito sa nakuha mong unit. Si kuya ang namili nito. Alam mo ba nung nagpe-pre-selling pa lang tong building, pinag-aralan ni kuya kung ano yung unit na magandang kunin. Ayun, tama naman siya. Saka park ang nasa tapat namin, kaya imposibleng may magtayo ng kondo dyan. Kaya hindi kami mahaharangan. Oo nga. Magaling ang kuya mo ah. Hindi ko nasabi sa'yo na engineer si kuya. Kaya engineer siya dun sa pinagtatrabahuan niya. Ganun ba? Nakakatawa na matagal-tagal na rin tayo. Pero hindi mo pa alam ang mga ganung bagay sa buhay ko. Oo nga eh. Ikaw ngayon ka lang nagkukwento. Hindi naman. Ayaw ko kasing makulitan ka tuwing ibibida ko ang pamilya ko. Kaya hinintay lang kitang magtanong. Oo nga no. Hindi ko pala natanong. Kung may gusto kang malaman tungkol sa akin, itanong mo lang ha. Okay. Wala ka bang gustong malaman sa akin? Wala naman. Ha? Anong ha? Bakit parang nagulat ka? Ha? Wala. Wala naman. May tiwala naman ako sa'yo, kaya hindi na ako mag-uusisa sa buhay mo. Ha? Sige. Ilang kwarto to? 4. Pero yung isang bedroom, ginawa kong opisina. Ilan ang banyo? 3. Ayun yung isa malapit sa entrance. At yung 2 nasa 2 malaking kwarto. Ah, parang 2 master's bedroom. Parang gano'n na nga. Mahal siguro to, no? Hati naman kami ni kuya. Paano pag nag-asawa ka na? Anong ibig mong sabihin? Pag nag-asawa ka na, kanino mapupunta tong bahay? Sa amin pa rin ni kuya. Paano yun pag umuwi na kuya mo at may asawa ka na? Dito din siya titira? Oo. Hindi ba off yun? Ha? Hindi kita maintindihan. Ay nako, halimbawa magpakasal na tayo. Magsasama tayo. Kasama ng kuya mo? Siyempre hindi. Paalisin mo siya? Hindi. Hindi ko naman gagawin yun. Eh saan tayo titira? Bibili ako ng sarili nating kondo. Bibili ka? Eh di babawiin mo yung hati mo sa pinambili nito. Hindi na. Hindi ka balugi nun? Bakit naman? Kapatid ko naman yun. Sinasabi ko lang yung praktikalidad. Wag na nga natin pag-usapan yan. May ipapakilala ako sa'yo. Sino? Darating na siya, maya-maya lang, nandito na yun. Inom ka na muna niyang lemonade na tinimpla namin. Namin? Sinong namin? Ayun na siya. Papa Dudut, sakto ang pagkakasabi ko dahil dumating na si Lian. Hinatid siya ni Miss Pia. Si Miss Pia pala ang teacher ni Lian na nakatira sa same floor at ilang unit lang ang pagitan sa tinutuluyan namin. Si Pia ay kasing edad ko lamang, Papa Dudut. May asawa na si Pia pero hindi rin pinalad na tumagal ang relasyon sa asawa dahil maaga rin ang pagkawala nito gaya ng asawa ni Kuya.
Ang masaklap ay makalipas ang 3 araw matapos mailibing ang asawa niya ay nalaman niyang buntis siya. Kaya sobra ang pagdadalamhati ni Pia noon. Kaya masaya siya sa ginawa niyang paghahatid kay Lian dahil magiliw sa kanya ang pamangkin ko. Kaya si Pia na rin po ang nagpresenta na siya na ang magsasabay kay Lian pauwi. Total ay pareho naman sila ng tinitirhan at isa pa, teacher naman siya ni Lian. Naging kaibigan ko din naman ang asawa ni Pia nung nabubuhay pa ito. Pagbukas ko ng pinto matapos mag-doorbell ni Lian ay masaya itong bumati at humalik sa akin, Papa Dudut. At si Pia naman ay masayang inendorso sa akin ang pamangkin ko at nagpaalam na siya. Pero pinigil ko siya sandali kasi nakita na rin naman siya ni Mitch. Nang mapatingin ako kay Mitch ay kitang-kita ko ang pagtataka sa mukha niya. Siyempre agad kong sinabi sa kanya ang lahat. Ipinakilala ko sa kanya sina Lian at Pia. Napansin ko na parang iba ang itsura ni Mitch. Parang hindi siya masaya. Magiliw naman siyang binati ni Lian bago nagpaalam na papasok na sa kwarto dahil pagod ito at gusto nang magpahinga, Papa Dudut. Isa sa master's bedroom yung pinasukan niya? Ha? Oo. Kwarto niya yon? Oo. Nung umalis si kuya, doon na nagkakwarto si Lian. Excuse me, aalis na ako, Harvey. Ay, sorry Pia. Si Mitch nga pala. Hello? Hindi ba masyadong malaki yung kwarto para sa pamangkin mo? Hindi naman. Dapat dun sa mas maliit lang siya nagkukwarto. Baka masyadong ma-spoil yung pamangkin mo. Hindi naman. Mabait na bata si Lian. Oo, at matalino pa. Harvey, ang sinasabi ko lang, baka pagdating ng araw maging demanding yung pamangkin mo. Hindi mangyayari yun. Masanurin at magalang si Lian. Excuse nga, sino ka ba? Ba't ka sumasabat? Mitch! Pia, pasensya ka na. Palabiruyang si Mitch. Hindi ako nagbibiro. Sino ka ba? Teacher ako ni Lian. Eskwelahan pa ba to? Mitch, ano ka ba? Mabuti pa aalis na ako. Mabuti pa nga. Mitch, ano bang nangyayari sa'yo? Pia, pasensya na ha. Okay lang, aalis na ako. Kanina ka pa nagpaalam eh. Ay. Sige Pia, mag-ingat ka. Pasensya na. Sige. Mag-iingat. Di ba dito ka lang sa floor na to nakatira? Medyo tanga ka na siguro kapag may nangyari pa sa'yo papuntang unit mo. Mitch, ano ba? Aalis na ako. Salamat naman. Ano ba nangyayari sa'yo? Ano ba nangyayari sa akin? Hindi mo ba napansin nakikialam siya sa atin? Sabat ng sabat? Sino ba siya? Bakit ka ba nagagalit? Wala naman siyang ginagawa. Siya ba pag-uusapan natin? Mabuti pa nga, wag na. O ngayon, sagutin mo na yung tanong ko tungkol sa pamangkin mo. Unang-una, hindi mo sinasabi sa akin na may anak pala yung kapatid mo at dito nakatira at ikaw yung nag-aalaga. Ayokong magmukhang ipinapangalandakan ko sa iyo ang kwento ng buhay ko. Hinihintay kong ikaw ang magtanong at sasabihin ko naman. Ako pala may kasalanan nito. Hindi naman. Anong ibig mong sabihin? Wala naman. Alam mo, maghahain na ako. Hindi pa kasi tayo kumakain. Maghahapunan na. Bahala ka. Tamang-tama. Kasabay natin si Lian. Makakapagkwentuhan kayo. Bakit kami magkukwentuhan? Siyempre, para mas makilala nyo ang isa't isa. Bakit? Siya ba magdedesisyon kung magtutuloy-tuloy tayo sa relasyon natin? Mitch, magkikwentuhan lang kayo. Ayoko makipagkwentuhan pag kumakain. O siya, sige. Pero matanong si Lian ha. Ayoko nga ng kausap pag kumakain. Alam mo, wag na lang tayong kumain. Hindi ka pa ba nagugutom? Nalipasan na ako ng gutom dahil sa inis. Ines? Yung babaeng pakialamera. Tapos ngayon ipipilit mo pa na makipagkwentuhan ako habang kumakain. O sige na, hindi na. Mamaya na lang kami kakain ni Lian. Hayaan ko na muna siyang magpahinga. Halika na, kumain na tayo. Ha? Anong ha? Halika na. Akala ko ayaw mo nang kumain.
Ano ba? Gusto mo ba akong kumain o hindi? Gusto. Sandali, tatawagin ko si Lian. Hayaan mo na muna magpahinga yung pamangkin mo. O sige, mamaya ako na siya tatawagin. Tara na, marami tayong pag-uusapan. Akala ko ba ayaw mo nang kinakausap ka pag kumakain? Ano ba? Gusto mo ba ako nandito? Ha? Oo. Sige, halika na. Kinabukasan ay bumalik si Mitch sa kondo namin, Papa Dudut. Masaya siyang dumating doon ng maaga pa. So sorpresahin niya raw ako pero siya ang nasorpresa nang makita niya na nagbabanding kami ng pamangkin ko. Nawala sa isip niya na Sabado pala ng araw na yon at walang pasok si Lian. Pero hindi siya nagpahalata at masaya siyang binati ako at kahit papaano ay binati din niya si Lian. Siyempre po dahil sa pagmamahal ko kay Mitch ay natutuwa ako sa maliliit na gestures niya para kay Lian. Naintindihan ko po na gano'n ang naging reaksyon niya kasi nabigla siya sa sitwasyon ko. Inaamin ko naman po na mali ko rin talaga na hindi ko kaagad sinabi sa kanya ang lahat. Yung tungkol sa pamangkin ko at sa paghahatid ni Pia sa kanya. Dahil nga po sa saya ko ay hindi ko napansin na sa pakikipag-usap ni Mitch kay Lian ay tinatakot na pala niya ito. Pero kilala ko din naman po ang pamangkin ko. Hindi ganon kadaling masindak si Lian. Kaya nga po hindi ko inisipan na kung ano ang nangyayari sa dalawa kasi nasasagot ni Lian ang bawat panakot ni Mitch. Halimbawa po, noong sabihin ni Mitch na kapag maingay daw po si Lian ay kukunin siya ng multong gumagala sa kondo. Sinagot lang po siya ni Lian ng kung may multo man daw ay hindi naman sila makakapanakit kung hindi sila bibigyan ng pagkakataon na gawin ito. Nagulat ako sa sagot niya at halata din ang pagkapahiya ni Mitch. Nang araw na yon, nakaschedule ako na lumabas para bumili ng vitamins ni Lian. Ang unang plano ay makisuyo sana kay Pia na iiwan ko lang sa kanya sandali si Lian paglabas ko. Pero since nando naman si Mitch ay sa kanya ko na lamang ipinagbilin. Nagpaalam na ako at diretsyong umalis papunta sa drugstore. Ang hindi ko naisip ay ang susunod na mangyayari. Kinuwento na lang sa akin to ni Pia. Humingi raw ng juice kay Mitch si Lian pero hindi niya ito pinansin ng ilang beses. Nang nainis si Mitch sa patuloy na paghingi ng juice ng bata ay sinabihan niya na lumabas si Lian at bumili ng sariling juice sa tindahan. At dahil nga sa murang isipan ni Lian ay nakinig naman ito at lumabas para humanap ng juice sa ibaba ng unit. Bagay na medyo delikado para sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumabas ng condo unit si Lian, Papa Dudut. Dahil sinabihan ito ni Mitch na bumili ng juice sa tindahan. Mga ilang minuto ay nag-doorbell si Pia. Nainis si Mitch nang makita na si Pia ang nasa labas ng unit. Kahit pa ba lang ang salita ni Mitch ay hindi lang yon pinansin ni Pia. Hinanap niya si Lian, total ay yun naman ang ipinunta niya. Nasabihan ko nga raw siya na iiwan ko sa kanya sandali si Lian. Pero hindi ko na nadala sa unit niya kaya nag-alala siya at pumunta na sa unit namin para makasigurado. Ayon kay Pia, sinabi raw ni Mitch na hindi niya alam kung nasaan at saan nagpunta si Lian. Pero nakita niya raw ito na lumabas ng unit at biglang nag-alala si Pia sa nadinig. Wala nang salita ay tumakbo ito para hanapin si Lian, Papa Dudut. Hanggang sa dumating ako. Hinanap ko kaagad ang pamangkin ko pero hindi ako sinagot ni Mitch. Nung hanapin ko ang pamangkin ko sa unit ay hindi ko ito makita. Kaya kinulit ko si Mitch kung nasaan ang pamangkin ko. Sa kanya sinabi na lumabas nga ito ng mag-isa at halos mawala ako sa sarili sa mga narinig ko. Lalabas na sana ako nang may nag-doorbell. Pagbukas ko ay si Pia ang nakita ko at kasama at yakap si Lian na umiiyak dahil sa takot.
Agad kong kinuha ang pamangkin ko at naiyak din ako nang makita si Lian. Nagpapaalam ako kay Pia na ipapasok ko lang sandali si Lian sa kwarto, Papa Dudut. Oh, ano pang ginagawa mo dito? Bakit? Oh, ayan, bayani ka na naman sa paghahatid kay Lian. Alam mo hindi kita maintindihan. Kaya hindi na lang kita papansinin. Bastos ka din, no? Teacher ka pa naman. Hoy, ako wala akong pakialam sa pambabastos mo sa akin Pero wag mo madamay-damay ang profesyon ko. Ay, ang tapang. Kung babastusin mo ang pagiging teacher ko, patapang talaga ako. Epal ka kasi. May salamin dun sa banyo. Baka gusto mo munang tignan ng sarili mo. Hindi ako epal. Ikaw ang epal. Nakikialam ka sa relasyon namin. Ano bang pakialam ko sa relasyon nyo? Tsaka hindi ka ba nahihiya? Ang kapal mo din, no? Ako ba talaga ang dapat mahiya? Wow! Manhid ka talaga? Matapos mong itabo yung bata? Alam mo ba muntik na siya makalabas ng kondo? O ano ngayon? Kasalanan ko? Ewan ko sa'yo. Hindi ako nakikipag-usap sa walang... Walang ano? Hulaan mo. Siraulo ka! Anong gagawin mo? Sasaktan mo ko? Subukan mo! Aba, matapang ka, ah! Mitch! Harvey! Anong gagawin mo? Bakit ka nakaambang sasampalin si Pia? Hindi! Mitch naman! Yan kasi eh. Kumusta si Lian? Epal ka talaga. Nakatulog na siya. Salamat naman. Epal, Babalikan ko na lang siya mamaya kapal mo. Hayaan na muna natin siya magpahinga. Natutulog na si Lian. Aalis na muna ako, Harvey. Babalik na lang ako mamaya kapag maaliwalas na ang paligid. Ano? Sige, Pia. Salamat. Ano daw, Harvey? Parang hindi mo ako nadidinig kanina. Ha? Anong ha? Binubwisit mo ba talaga ako? Hindi kita maintindihan. Kasi nagpapauto ka sa babaeng yon. Nagpapauto? Nagmamaang-maangan ka pa? Ano bang sinasabi mo? Kaibigan ko lang si Pia. Kaibigan mo. Ikaw ba kaibigan ng tingin niya? Ano bang sinasabi mo? Halatang halata siya. Hindi na nahiya. Ang laki naman ng tiyan. Dahil buntis siya. Buntis? May asawa si Pia. Eh may asawa pala siya eh. Bakit punta siya ng punta dito? Dahil kay Lian. Baka dinadahilan lang niya si Lian. Ano ba naman yung iniisip mo? Paano ba naman? Naiinis ako sa kanya. Ikaw lang naman ang naiinis. Hindi ka naman niya inaano. Basta naiinis ako sa kanya. Pwede ba itigil mo na yung pagsaselos mo? Mabuti pa ayusin na natin ang lahat para makapagpakasal na tayo. Anong aayusin? Itong bahay, kung kanino dapat mapupunta pag nag-asawa ka na. Sabi ko na sa'yo, kay kuya. Bakit ba sa kanya? Mas malaki ba ang bag niya dito sa bahay? Pareho lang kami. Oh, yun naman pala eh. Dapat sa'yo mapunta tong bahay. Usapan na namin ni kuya yun. Pag nag-asawa na ako, hihiwalay na ako kapag nakauwi na siya. Kay kuya may iiwan tong kondo kasi may anak na siya. Magkakaanak din tayo. Pag nangyari yan, siguradong may sarili na akong condo unit. Papa Dudut, hindi ko na lang muna pinansin ang nangyaring insidente na alam kong si Mitch ang may gawa. Pinigil ko ang emosyon ko dahil ayokong magalit sa kanya, Papa Dudut. Mahal ko ang pamangkin ko pero mahal ko rin si Mitch. Noong gabing yon na kami na lamang ni Lia nang nasa kondo ay kinausap ko siya. Sinabi ko na huwag magalit kay Mitch dahil mabait naman ito. Dahil mabait at masunuring bata si Lia ay sumang-ayon ito sa akin. Dahil na rin sa pagmamahal niya sa tiyuhin niya. Kinabukasan, araw ng linggo, wala pa ring pasok si Lian kaya masaya kaming nagkwekwentuhan kahit abala ko sa pagluluto at tutok naman ang pamangkin ko sa pagdodrawing sa notebook niya. Nagtatawanan pa kami ng may mag-doorbell. Si Mitch. Bumalik siya sa kondo at hindi ko siya inaasahan kasi hindi naman kami nagkikita tuwing araw ng linggo. Pumasok siya at pansin ko na kampante na siya sa kondo. Humalik lamang ito sa akin at nahiga na sa may sofa.
Saka nilabas ang cellphone niya. Hinayaan ko na lamang muna siya, total ay hindi pa ako tapos sa pagluluto. Hindi ko sigurado pero parang may naramdaman ako sa pamangkin ko. Iniwan niya bigla ang pagdodrawing tapos ay lumapit sa akin at niyayaya kung maglaro kami, Papa Dudut. Naisip ko na magandang pagkakataon na yon para magkalapit sina Lian at si Mitch. Sinabihan ko ang pamangkin ko na yayain si Tita Mitch niya na maglaro. Kahit may takot ang bata ay sinunod pa rin niya ako. Nilapitan niya si Mitch at niyaya ito na maglaro pero hindi siya pinansin ito. Paulit-ulit siyang nagyaya pero hindi ko inaasahan ang sumunod na nangyari. Nakita ko na lamang na nakahiga sa sahig si Lian at umiiyak ng malakas. Dahil din siguro sa pagkabigla, napatakbo ako para kargahin siya. Nang tanungin ko si Mitch kung anong nangyari ay hindi niya raw alam. Nakita na lang daw niyang nakahiga si Lian sa sahig. Umiiyak na naman ang pamangkin ko. Kaya ipinasok ko siya ulit ng kwarto. Kasi doon siya nare-relax. Hinayaan ko siya sa pag-iyak habang kinakausap hanggang sa makatulog na lamang uli ito. Saka ko siya iniwan at tinuloy ang pagluluto ko. Nung naguhugas na ako ng mga ginamit ko ay biglang may nag-doorbell, Papa Dudut. Mitch, may nagdo-doorbell. Ako na nga. Pia, good morning. Good morning din. Si Lian. Natutulog. Ha? Tanghali na ah. Hindi, gising na siya kanina. Nakatulog lang uli. Bakit? Ano bang pakialam mo? Bakit ba nandito ka na naman? Harvey, may dala akong cake para sa inyo ni Lian. Wow, pasikat na naman. Saka kahit hindi ako kasama sa bibigyan mo, hindi ko din naman kakainin yan. Mukhang binili lang sa kung saan. Salamat, Pia. Mukhang masarap nga. Ako nag-bake niyan. Talaga? Marunong ka pala mag-bake? Mas lalong hindi masarap yan. Mukhang madumi ang pagkakagawa. Ano ka ba, Mitch? Tigilan mo na nga yung sinasabi mo. Hindi naman ako apektado. Hayaan mo na. Mayabang kang epal ka ah. Gusto mo bang makita si Lian? Nasa kwarto lang siya. Sige nga, bago ko bumalik sa unit ko. Bakit ba kailangan mo pang makita yung bata? Para-paraan ka rin eh. Sige na, Pia. Diretso ka na sa kwarto ni Lian. Mabuti pa nga. Kasi baka may mamatay. Sinong mamamatay ang sinasabi mo? Oo nga. Sinong mamamatay? Baka may mamatay sa inggit. Ano? Binabastos mo ba ako? Hindi ko gagawin yun. Kasi may pinag-aralan ako. Anong sinasabi mo? Ako walang pinag-aralan? E di inamin mo na rin na bastos ka? Ang kapal mo? Hoy! Alalahanin mo wala ka sa bahay mo ha? Ikaw ba nasa bahay mo para umasta ng ganyan? Malandi ka talaga? Hindi ka ba nahihiya sa asawa mo? Mitch! Huwag mong idamay ang asawa ko dito. O ano? Kunyari loyal sa asawa pero ang totoo, lumalandi sa iba. Tama na, Mitch! Bakit? Totoo naman ah. Ayan, guilty siya oh. Niloloko niya asawa niya. Bastos ka talaga. Wala kang respeto kahit sa matagal ng patay. Ano? Tumigil ka na kasi. Matagal nang patay ang asawa mo? Oo. Naiintindihan ko na. Kaya pala ang lakas ng loob mong kumerengking sa boyfriend ko. Mitch! Tumigil ka na sabi! Ayan, dahil sa babaeng yan, sinisigawan mo na ako. Tumigil ka na kasi! Hayaan mo na siya. Ganyan talaga ang tumanda nung walang magandang pag-uugali. Ikaw ang pangit ang ugali. Walang kahihiyan. Uulitin ko ah. May salamin sa banyo. Tingnan mo ang sarili mo. Hayop ka talaga ah! Mitch! Iya, ayos ka lang. Tutulungan kitang tumayo. Bakit mo siya tinulak? Kulang pa yan. Buntis siya! Isa pa yan. Matagal na palang patay ang asawa niyan. Sinong bubuntis dyan? Kung sino-sino lang? O baka naman ikaw? Sumusobra ka na, Mitch. Hindi na maganda ang mga sinasabi mo.
Pwes, baka ikaw nga ang nambuntis dyan. Eh di magsama kayo. Nakakadiri kayo. Ikaw ang nakakadiri! Isang nakakadiring hayop sa katawan ng tao! Mas hayop ka. Mitch, tama na! Aray ko, bitiwan mo kamay ko. Sasampalin ko yung hayop na yan. Tama na sabi! Sige, sigawan mo ako. Ayoko nang makita pagmumukha nyo. Mitch, sandali! Bitiwan mo ako. Papadudot parang hindi na po tao si Mitch ng mga oras na yon. Hindi niya inisip na buntis si Pia at maaaring makaapekto sa sanggol na dinadala nito ang ginawa niya. Hindi ko na rin alam kung ano ang naramdaman ko noon kay Mitch. Kaya nang umalis siya ay hindi ko na siya hinabol o sinuyo pa. Si Pia ang inasikaso ko dahil natakot din ako sa maaaring mangyari sa kanya. Hirap si Pia ang kumilos kaya naman inalalayan ko siya na mapaupo sa sofa. Kapuna-puna na tinitiis nito ang sakit na nararamdaman dahil kita ko na nangingiyak pa ito. Pero hindi rin ako sigurado kung ang dahilan ng pigil na pagluha niya ay dahil nga sa nasaktan siya o dahil sa pag-aalala sa baby sa tiyan niya. Habang pinapakalma ko si Pia ay lumabas ng kwarto si Lian. Kitang-kita niya ang sitwasyon ni Pia kaya naman nagtanong ito. Hindi naman ako makasagot kasi hindi ko alam ang sasabihin nang biglang magsalita si Pia na aksidente daw siyang nadulas. Nakita ko ang pag-aalala ni Lian nang marinig ang sinabi ni Pia. Pero si Pia imbis na indahin ang sakit ay nagsabing ayos na raw siya. Kailangan niya lang umupo. Dahil siguro gustong aliwin ni Lian si Pia ay niyaya niya ito na maglaro at sinabi ko na lamang na hayaan na muna niya si Teacher Pia niya na makapagpahinga. Pero si Pia ay hindi naman nagpapigil. Sumang-ayon siya sa imbitasyon ng pamangkin ko na maglaro sila pero sinabi niya na kung pwede raw ay nakaupo siya habang naglalaro sila. Masayang pumayag ang pamangkin ko sa sinabi na maglaro daw sila ng doktor-doktoran. Si Lian ang doktor, si Pia naman ang pasyente para daw maalagaan siya. Nakipaglaro nga si Pia at naging masaya naman si Lian pero mas masaya ako sa nakita ko kung gaano sila ka-close sa isa't isa. Lalo kong bumilib kay Pia sa ginawa niya. Una, hindi niya sinabi ang totoong nangyari para hindi masira si Mitch kay Lian. Pangalawa naman sa pagmamahal na ibinibigay nito sa pamangkin ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit na nagwo-worry ako na baka may masakit pa kay Pia habang nakikipaglaro ito kay Lian, ay natatabunan naman ang pagwo-worry ko sa masayang nakikita ko sa relasyon ni na Pia at ng pamangkin kong si Lian. Grabe ang sakripisyo ni Pia noong araw na yon. Kahit may masakit, Papa Dudut, ay hindi niya ipinahalata para hindi maapektuhan si Lian. Sinabihan ko ang pamangkin ko na tumigil na muna ng paglalaro at pagod na si Pia. Pero nagdahilan naman si Pia na kesyo magandang ensayo daw yon sa magiging bagong responsibilidad niya. Ang responsibilidad ng pagiging isang ina. Para daw kapag lumabas na ang baby niya ay alam na niya kung paano alagaan. Sinabi pa ni Pia na imbes na nag-iisip daw ako na kung ano-ano at nag-aalala ay makipaglaro na lang daw ako sa kanila. Sinunod ko ang sinabi ni Pia dahil tama siya. Masyado ako nagwo-worry kaya kailangan ko ng magagawa. Hindi ko maipaliwanag kung ano ba ang nararamdaman ko noon. Habang tumatagal ang paglalaro namin ay napakasaya ko sa mga nangyayari. Natapos ang araw na yon nang hindi na nagpakita o nagparamdam man lang si Mitch. Natapos ang araw na yon nang hindi ko man lang siya hinanap, Papa Dudut.
nagulat ka. Hindi naman. Hindi ko lang inaasahan na pupunta ka ngayon. Hindi na ba pwedeng puntahan ka ng biglaan? Hindi naman. Nagulat lang ako. Pues wag ka nang magulat kasi normal lang yon. Pasensya ka na. Oh, hindi mo ba ako papapasukin? Ay, oo nga. Tuloy ka. Actually, girlfriend mo ko, kaya hindi na ako dapat naghihintay na patuluyin. Bakit ka nga pala napadalaw? Sandali, bakit ba ganyan mga tanong mo? Ayaw mo ba akong pumunta dito? Hindi naman. Nagtatanong lang naman ako. Akala ko kasi may kailangan kang sabihin. Pero kalimutan mo na yung tanong ko. Meron nga akong kailangan. Ano? Yung housemate ko kasi. Ewan ko kung anong pumasok sa isip. Pinalayas ako. Ha? Bakit niya ginawa yun? Ewan ko. Wala akong ibang alam na dahilan kundi masama ang ugali niya. Bakit kanya papaalisin? Hati naman kayo sa bayarin sa bahay. Kaya pantay dapat ang karapatan nyo. Oo nga eh. Sandali, Saan ka pupunta? tatawag lang ako. Saan? Sa kaibigan kong lawyer. Sabihin mo ang ginawa sa'yo para mapahiya yung housemate mo na yun. Wag na. Anong wag na? Mali ang ginawa niya. Kailangan niyang mapahiya. Basta, hayaan mo na siya. Kung hindi mo sasabihin ang dahilan, ako na lang mismo ang magrereklamo. Kasi ano? Hindi naman ako nagbibigay ng hati sa kanya. Nakikitira lang ako. O ano, okay na ba? Sabi mo noon, nakikihati ka sa pambayad. Hindi nga. Wag mo na nga akong idiin. Paanong gagawin mo ngayon yan? Dito na muna ako. Ha? Ayaw mo? Hindi naman. Gulat na gulat ka kasi. Parang gusto mo akong ipagtabo yan. Hindi sa ganun. Ayos lang naman. Sige, dito ka muna. Pero hindi pa tayo kasal kaya hiwalay muna tayo ng kwarto. Wala naman gumagamit ng isang kwarto. Doon ka na. Doon sa maliit? Oo. Ayoko doon. Kailangan ko yung may sariling banyo. Doon na lang ako sa kwarto ng pamangkin mo tapos doon siya sa maliit na kwarto. Ano? Ito naman? Bata pa naman yun kaya wala lang sa kanya yun. Sa kanya wala yun. Pero sa kuya ko meron. Eh anong gagawin natin? Sige na, doon ka na sa kwarto ko. Ako na ang lilipat sa isang kwarto. Thank you, mahal. Ang bait mo talaga. Yung mga gamit ko nasa lobby pa, pakiakyat na lang. Sige, sandali lang. Ay, ang dali talagang utuin ni Harvey. Napaganda pa yung pagpapalaya sa akin dahil mas malaki itong nilipatan ko. Ano ba yan? Ngayon pa may nag-doorbell. Ako pa magbubukas. Buisit. Ikaw? Bakit? Anong bakit? Wala si Harvey. Wala kang haharutin. Alam ko, nakasalubong namin siya sa elevator. Siya nagsabi na ihatid ko na lang si Lian dito. O pues, huling punta mo na dito. Hindi ka na pwedeng tumuntong dito. Ikaw namang bata ka. Tigilan mo na yung pagka-spoiled mo at hindi uubra sa akin yon dahil dito na ako titira. Papadudot nakakyat na ako patapos kong kunin ang mga gamit ni Mitch sa lobby nang makita ko na nasa tapat pa rin ang pinto ng unit namin sina Pia at Lian. Sinabi ko sa kanila na babalik pa ako sa lobby para kunin ang iba pang mga gamit ni Mitch. Kasi naghakot na pala talaga siya. Kaya naman isinama muna ni Pia si Lian sa unit niya. Dahil sa pagkaabala ay agad akong pumayag. Hindi na ako nagtanong kung bakit dahil tiwala naman ako kay Pia. Nakatatlong balik ako sa lobby sa dami ng maletang dala ni Mitch at habang nangyayari yon ay nakahiga lang si Mitch sa sofa at nagsa-cellphone. Pero hindi ko na lamang pinansin dahil mahal ko siya. Matapos kong mahakot ang mga gamit ni Mitch ay sinundo ko na si Lian kina Pia. Habang pabalik kami sa unit ay pinaliwanag ko sa kanya na lilipat ako ng kwarto para naman hindi magtaka ang bata pag nakita niyang doon na ako sa maliit na kwarto na tutulog. Ang nasabi lang ni Lian sa akin ay tutulong daw siya na magligpit ng gamit ko. Napun ako na parang ayaw mawalay sa akin ang pamangkin ko. Ramdam ko na pilit lang tinatago ni Lian ang takot niya kay Mitch.
Sa paglipas nga ng mga araw na nandun si Mitch ay nakita ko kung gaano niya hindi gusto ang pagkalinga sa pamangkin ko. Hindi gaya ni Pia, si Mitch ay wala talagang pakialam kay Lian. Pakiramdam ko ng mga oras na yon ay parang nababawasan ang pagmamahal ko kay Mitch. Pero pinaglalabanan ko ito. Hanggang sa mapagdesisyonan kong bumili ng engagement ring. Hindi ko napansin na natunugan pala ito ni Mitch. Yung pagbili ko ng singsing. Kaya nung araw na yon ay nag-ayos si Mitch ng todo. Nagbihis ng maganda at hinintay ako na makauwi. Papa Dudut. Mitch? Ano ba yan? Dito na nga ako nakatira, nagugulat ka pa? Bakit ganyan ang itsura mo? Anong itsura? Yang itsura mo? Ang negative naman ang tanong mo? Ibig kong sabihin, bakit base na base ka? Ha? Wala. Bakit, masama ba? Hindi naman. Yung tanong mo naman kasi. Pero sa ayos mo, parang may pupuntahan ka eh. Wala. May pupuntahan ba kayo ng mga kaibigan mo? Parang ang aga pa. Wala nga, nagbihis lang ako. Naguguluhan ako. Saan ba? Sa suot mo nga. Masama na bang mag-ayos para sa'yo? Bakit ka naman mag-aayos para sa akin? Nakakainis ka. Naguguluhan kasi ako. Ano bang big deal sa suot ko? Sorry, nabigla lang kasi talaga ako. Sige na, kalimutan na lang natin. Ano ba? Huwag ka nga mag-sorry para namang hindi tayo magkarelasyon. Tungkol doon. Yes? Anong yes? I mean, anong tungkol sa relasyon natin? Don't tell me, magsa-step up na tayo. Ha? Sorry, sige, continue. May sasabihin ako sa'yo. Ay, salamat. Salamat, Sige na, sabihin mo na, ang dami mo namang suspense. Mitch. Sino ba yung istorbong yan? Sandali, bubuksan ko lang ang pinto. Pia, tuloy ka. Anong ginagawa ng babaeng yan dito? Pinapunta ko siya. Magpapapunta ka lang ng witness, yan pa. Ay, sandali. Mabuti pa lang nandyan siya para madinig at makita niya ang lahat. Sige na, Harvey. Ituloy mo na yung sasabihin mo. Gusto kong maghanap ka na ng ibang malilipatan. Ano? Lilipat tayo? Bakit? Gusto ko dito. Darating na ba kuya mo? Sila na lang lumipat. Hindi pa darating si kuya. Ang ibig kong sabihin, humanap ka na ng malilipatan mo. Bibigyan kita ng 1 linggo. Ano? Teka, alam mo hindi pasok yung joke mo. Sabihin mo na yung totoo para mapahiya yung babaeng yan. Anong totoo? Nayayayain mo na ako magpakasal. Ano? Alam nyo, hindi ako kailangan dito. Babalik na lang ako pagkatapos nyo mag-usap. Mabuti pa nga. Sandali! Ikaw lang ang kailangan ko makausap. Ipapasundo mo na ba si Lian sa classmate niya? Hindi. Maaga pa. Mamaya na natin sunduin. Umalis ka na nga dito. Mitch, tumigil ka na. Iwan mo na nga muna kami. Ano? Teka, ano yung ginagawa mo? Bakit ka lumuluhod sa harap niyang babaeng yan? Pia, hindi ko alam kung paano pero alam ko kung bakit kita mahal. Sana tanggapin mo ang pagmamahal ko sa'yo. Ha? Hayop ka talagang babae ka! Mga agaw ka! Hindi mo na siya masasaktan dahil ako ang makakalaban mo. Harvey, sasaktan Mabuti pa pumasok ka na sa kwarto at mag-empake. 3 araw na lang ang ibibigay ko sa'yo para makahanap ka ng malilipatan. Seryoso ka ba? Oo. Harvey, sorry. Magbabago na ako. Huli na, Mitch. Pero ganun pa man, pinapatawad na kita. Pero hanggang dito na lang tayo. Harvey, anong nangyayari? Mahal kita. Papadudot ang tagal kong nag-ipon ng lakas ng loob para masabi ang lahat ng gusto kong sabihin. Hindi lang kay Pia kundi para kay Mitch. Minahal ko si Mitch pero hindi niya minahal kung sino ako. Kung ano ang meron ako. Ang weird nga kasi hindi ko alam ang
pagkataong yon ni Mitch. Hindi ko inaasahan yon kasi maayos naman siya noong simula ng relasyon namin. Ayaw ding maniwala ng utak ko na lumabas yung ganong ugali niya kasi maayos yung kondo na tinitirhan namin ng pamangkin ko. Sa lahat ng mga kagaspangan ng ugali ni Mitch na ipinakita niya sa amin na sobrang gumulad sa akin, kabaligtaran naman ng kay Pia. Mahalaga sa akin si Kuya kaya mahal ko ang pamangkin kong si Nian. Kaya kung hindi ko kayang tanggapin ng babaeng karelasyon ko ang pamangkin ko ay hindi kami para sa isa't isa. Meron talaga sigurong ganong stage sa buhay ng tao na biglang maibabaling mo ang pagmamahal mo sa iba. Kasi medyo kakaiba yung nangyaring yon para sa akin. Wala naman kaming romantic connection ni Pia noon. Mahal ko naman talaga si Mitch kasi biglang nalipat yung pagtingin ko. Natatawa nga ako kapag may ganong eksena akong napapanood sa mga pelikula. Pwede palang mangyari yon sa totoong buhay. Tuwing binabalikan ko yung biglang proposal ko kay Pia, ang nakikita ko lang na dahilan ng lahat ay siguro yung malalim na pagmamahal ko sa pamilya. Nakita ko na magaan kasama si Pia at madali siyang pakibagayan. Hindi tulad ni Mitch na ako lang ang mahal at hindi ang pamilya ko. Sa pag-ibig kasi ay package deal yan. Kung mahal mo ang isang tao ay dapat tanggap mo rin ang pamilya nito. Tanggap in a sense na hindi mo naman kukonsintihin ang mga nagawang mali. Ang ibig kong sabihin ay tanggap mo sila at hindi itatrato na parang walang kwenta. Wala na rin namang nagawa si Mitch dahil noong ikatlong araw matapos ang pagtutuos namin ay umalis na rin siya sa unit. Ako na ang nag-ayos ng lahat, Papa Dudut. Ako na ang kumuha ng movers para sa mga gamit niya at ang paghahanap ng apartment. Binayaran ko rin ng deposit at 3 months na advance sa renta. Siguro naman po, kaya na niyang suportahan ang sarili niya bago matapos ang 3 buwan. Inabutan ko pa siya ng konting panggastos na hindi naman niya tinanggihan. Hindi ko na rin naman sisingilin sa kanya yon, pati na ang ibang mga nahiram niya sa akin noon. Ang importante ay magkahiwalay kami ng walang gulo. Hindi rin naman kami nagpakasal ni Pia, tinanggap niya ang pagmamahal ko pero ang kasal ay pinagpaliban namin. Pakiusap niya na gusto niya munang matapos ang pagluluksa niya sa asawa niya bilang respeto at pagmamahal dito bago namin pagdesisyonan ang kasal. Hindi naman ako nagmadali at handa akong maghintay. Basta ang importante ay nandyan na siya at hindi na mawawala pa. Ang plano namin ni Pia, magpapakasal kami after 3 years. Inako ko na rin pala ang anak niya, ako na ang tumayong tatay nito. Ang pamangkin kong si Lian ay nasa akin pa rin. Masayang masaya si Kuya sa nangyayari sa akin. Sa kasal namin ni Pia, siya ang best man ko. Masaya ang pagsasama namin ni Pia at parang magkapatid sina Lian at Jericho. Yun ang pangalan ng anak ni Pia. Sa ngayon ay dito muna kami sa unit namin nakatira. Ang unit naman ni Pia ay pinapaayos namin para pagdating ni Kuya ay lilipat na kaming 3 ni Pia at ni Jericho doon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong basahin ang kwento ko sa Barangay Love Stories. More power po sa inyong programa. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Harvey. Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever.